Magandang araw sa inyo mga kaibigan, kamanukan. Ngayon ipapakita ko po sa inyo dito ang aking munting manukan. Nag-alaga po ako dito ng mga native chicken. Ayan po sila. Kumakain pa. Okay, mga native chicken. May mga pabo rin po ako. Ayan po sila. Umagang umaga dito sa amin. Sila tuwang-tuwa. Kakain lang. Kunti pa lang aking mga manok. Kasi nagsimula ko dito, 3 manok lang to. 2 babae, isang lalaki. Isang tandang. Ayan po. Yan po aking mga pabo. Kumakain pa sila. Nasa gilid ng bahay lang po namin. Ayan po ang aking mga pabo. Tatakaw. Ayan po. Yan po yung tandang na yan. Yan po ang aking basilan. Manok basilan tawag sa amin. Ayan po, ang laki po mga kaibigan. Ito po akong area. Kunti lang siya. Makikita natin. Kunti lang din akong manokan. Lagyan ko ng net. Andun po yung aking mga sisiw. Tara, puntahan po natin. Yan po, mga pabo. Tabi kayo tabi. Puntahan po natin, mga kaibigan, ng aking mga 1 month old chicken. Nandito po sila. Bubuksan po natin para tingnan natin ito nila. Ito na po. Hello! Kumusta kayo dyan? Ayan po mga kaibigan. Kumakain pa rin sila. Ito po, 19 po na sisiw. Dito. Yun po ang aking mga pabo. Yan po ang aking mga pabo. Naglilimlim. 3 po yan. Naglilimlim. Malapit na rin niyang mapisa. Ayan po sila. Sige, kain lang kayo ng kain. Ayan po, no? Ayan po aking mga 1 month old chicks. Ito po sila. Balik tayo dito. Ayan po. Ayan, kumakain. Ito lang. Sa video.